22 ng Marso, Biyernes, sa 3 linggo ng Kwaresma. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. May isang guro ng batas na nakarinig sa pagtatalo ni Jesus at ng mga Saduseo. Nang mapansin niyang tama ang sagot ni Jesus sa mga Saduseo, lumapit siya at nagtanong kay Jesus, "Ano ang una sa lahat ng utos?" Sumagot si Jesus, "Ito ang una, makinig nawa o Israel, iisa lang ang Panginoong ating Diyos, at mamahalin mo ang Panginoon mong Diyos ng buo mong puso, ng buo mong kaluluwa, ng buo mong pag-iisip at ng buo mong lakas. At pangalawa naman ito, mamahalin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Wala ng utos na mas mahalaga pa kaysa mga ito." Kaya sinabi ng guro ng batas, "Mabuti, Guro, totoo ang sinabi mong isa siya at wala na maliban sa kanya, at ang mahalin siya ng buong puso at ng buong kaluluwa at ng buong lakas, at mahalin din ang kapwa gaya ng sarili ay mas mahalaga kaysa mga sinunog na handog at mga alay." Nakita ni Jesus na tama ang sinabi nito, kaya sinabi niya, "Hindi ka malayo sa kaharian ng Diyos." At wala nang nangahas magtanong sa Kanya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa. Nang mapansin niyang tama ang sagot ni Jesus sa mga Saduseo, lumapit siya at nagtanong kay Jesus, "Ano ang una sa lahat ng utos?" Simbolo ng mga taong naghahanap sa katotohanan ang isang guro ng batas na lumapit at nagtanong kay Jesus. Dahil sa dami ng iba't ibang mga aral at nangangaral sa mundo, marahil nalilito na rin ang mga tao sa pagsusuri ng kung ano ang totoo. Kasabay pa rin nito ay ang mga maling balita o fake news na madalas ay mas kaakit-akit pa sa tunay na aral. Kailangan ang isang matalik na ugnayang personal at matibay na pagsandig o conviction kay Jesus upang hindi maligaw ang tao. Pagsasagawa. Lumapit lagi tayo kay Jesus, lalo na sa mga panahon ng kalituhan ng isip at puso. Nasa Kanya ang karunungang nagliligtas.